Out ba, Pat? Out ba? Talaga kine-question eh. Labo-labo na kita mo. Maliwanag sa mata. Mas maliwanag sa mata. Dapat clear lang. Dapat di yan Hindi, okay lang naman yung black yan. Kaso, yung sa baba niya, may makikita sa mga white. Yung director niya, maganda. Oo, kaya lagyan nila ng tabing na di ba? Di ba sa ibang part pag ginaano mo sila sa sila? Sa nila yun. Oo. Parang Nawawala kasi. kulay. Actually, ako yun yung black na yan. Nawawala yung shutter jet pag dumaan sa black. Lalo na pag dry. Iba pa. Sila lang naman. Paano ang shuttle na ko? Sige lang. Pat, ano pa nga rin yung MJ doon? MJ. Ano yan? Lamang na sila. Lamang na sila sa lang. Yun yung pandemic lang. Yung naging scooter yung piso. Ay, babae. Kaya shuttle dito? Hindi ko alam. Gusto ko makuha lang ako. Juniors pa. Si Beng. Pero si Beng. Juniors na dito. Ito, ano lang lang.
Naman ako pag sige. Sayang yung ano niya, yung sa US. Parang 16 niya. Yung nagpo-close pa yun. Pero at least for sure. Mag-chat. Coach chat. Alam ko lang na mag-badminton ako. Training ko sana ng grade school ako. Hindi na sana ako nag-training. Huwag kayo kuha siyang class. Kinukuha akong pamana. Pagkadating ng grade school. Video pa lang kami.